Yun! Welcome back. Nakikita nyo ba ang nakikita ko? Salamat ako. Nakarating muli ako dito for the second time. Obinga is a sitio of Tinongdan and Tinongdan is a barangay of Itogon, Benguet. Nandito tayo sa Lolo Cansio's Restaurant, Barangay Ambuklap, Bukod, Benguet. Andito po tayo ngayon sa Mount Kalugong. Ito po ang kabuuan ng La Trinidad Valley. Kung subscribe muna kayo, mag-like at mag-share. I told ya. Alright! Andito kami sa Blue Marlin. Blue Marlin Resort sa Barangay Canaoay, San Fernando, La Union. An Escapade upon the request of of you. Yun. Okay. And taga-Singgan, kababayan pala yung may-ari. Tiga, saan banda ron? Taga-Bantog. Taga-Bantog. At friend niya, yung mga taga-munisipyo. Okay. Ayan. So, ito yung second floor ng kanilang function area. It's a restaurant, second floor. Dito kami naka-check-in sa dulo. Yan. Tabi ng pool. Yan kami sa second floor. Yan yung studio type. Okay din. Ayun. Until 6 PM lang ang swimming pool nila. Ito naman ang pambata. Semi-activities. Pambata. Alright. Ganda, tahimik. Okay na din, reasonable na din. Yung room nila, bigay nila sa amin ng 3.5 for one night. Good for 2. Kasi nga studio type. Pero okay lang na nakapag-result na ako kung good. It is good. Sa kalasyaw na ako nagpaano sa schedule. Okay. Kaya yun. Salamat. Ako po pag-fit, inikat ko niya. Pero kung yun, talaga ako minibay ko once, tapos hindi ko na po-fit. Pero kasi may kinakain mo ate Mari. Nag-order ako ng fish and chips. Saan kayo dyan? Dito sa Blue Marlin Resort. Dito may 4 point din. Yahoo! Haru! And there she is. Guys, yan yung ito. Pa-guys na rin ako. Yan yung doon yung Thunderbird. Andun ang Thunderbird kasi yung kanilang bird tumathunder. Andun naman yung Wallace Air Base sa Bandarian. Yung lampas to. Of course. Sayang. Restricted zone tayo for ngayon for drone, so hindi tayo makakuha ng footages natin mula sa taas. Bawal kasi katabi natin ang airport, ganun yun. So no choice, ganun talaga. Tingin tayo. Alat. Siyempre.
Pumunta ako, bili lang ko rin ako. Ginamit niya? Parang may ano nakita akong ginamit niya. Naman ka pa. Tangga. Oo nga. Oo nga. Mukhang ginamitan ng heater to. No. Yes. Yes. Kita-kita yung mga rice terraces. Kitang-kita yung mga rice terraces. Uhuhu. Sumakay sa bangka. Yung makasama niyo, ma'am? Ha? Yung makasama niyo? Hindi kaming dalawa. Hindi kami dalawa lang? Yung mga ano, galing sa malayo ang ano. Yan, mga tiga Manila. Oo. Ay, kasama niyo sila? Hindi. Hindi. Sila ang ayain mo, ibig kong sabihin. Lalaro po kayo. Sigurado yan, hindi namamangkay ang mga yan. Takot ako dyan. Maalon pa oh. Ayun! After siguro 5 years, probably. Or baka hindi lang. Ngayon lang uli ako mag-i-snorkel. Ayan oh, ayan oh. Let's go! Alright! Alright! Ayun!
Okay, amigos, looks like this place is a good snorkeling site sa mga starters. Nagsisimula. Maganda pong terrain. May mga mangilan-ilan ng mga mga bukana nila. May mga bitak din dun sa baba. So maganda. I recommend this place, maganda. By the way, we are located at Canaoay West, San Fernando, La Union. So I guess totoo yung sabi nila, magandang snorkeling site for area kasi maraming corals. Somehow it's starting to rehabilitate. Maganda siya. So balik tayo ulit in a while. Yun! Ito ang kanilang Ciano Umok. Okay, ang galing ng pangalan, Ciano. Si Ciano ang garapon. Tapos temperature check, lagi kakadwalis. Sige. Okay, isang pansit umok at saka dalawang halo-halo. May buridibod sila. Naimas dahil ka. Naraman ko naman, sa bali niya na imas. Kape ay ayo. Di ba? Sa bali niya na imas, sa bali niya naraman. Hoy, dungdungag ka. Sir, more kayo to YouTube. Ay, vlogger sa nisa. Hanak na vlogger, lover. Ay, vlogger sa Right. Madayaw exhibit. Ang tama na sinudig ito ina. Okay. Who are the artists in the neighborhood? Siya ka maarte ak lang namin. Hanang nga artist. Atlas. Oh. So this one, they call it therapeutic. This one, they call it longing. Ito naman, tawag dito is iyan, mukhang nabura. Ito naman, nabura. Okay, nabura. Ito daw ay modern barbarian. Tingnan natin paano siya naging modern barbarian. Okay. Ito naman
Reclamation. Mhm. Okay. And this one is called Untitled on Progress. Tangadan Falls. Oh. Okay. Kabutang dyan, timangga. Baka matikulang ka. Ayan. Ciano Umok. Nice. This one is good. Halaman. To the beyond the call of duty. Sa taas na lang? Ha? Umakyat ka na ba? O, di akyat tayo. Tingnan natin. Di ka? Let us see. What has to be seen? Di naman. In progress pa. It's a work in progress. Mas parang nalanig doon. Oo nga. Kasi may phone. Let's do it. Yan. Mariosep. Naku po. Oh, ano na? Ayaw gumalaw. Alright.